Amen. Good morning po sa bawat isa. Ayan, I invite everyone. Tayo po tumayo. At sabihin mo nga po sa inyong katabi ay Merry Christmas. Amen. Malapit na po ang Pasko. Ayan. So, sa next week, 6 days na lang, no? 6 days na lang po ay Pasko na. So, sa umaga pong ito, we will celebrate the love of God, the love of Jesus Christ sa bawat isa po sa atin. Dahil ang true meaning of Christmas, alam naman po natin ang true meaning of Christmas. Amen? Hindi po si Santa Claus ang meaning ng Christmas. Ang true meaning of Christmas ay ang pag So, ayun. Nalubat ang ating mic, pero yun nga, as yung sinasabi ko kanina, ang true meaning of Christmas ay ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Ayan. So, tayo ating pong aawitin ang pag-ibig ng ating Panginoon. How powerful the love of Jesus sa bawat isa po sa atin. Amen? Amen. Kaya po muli, ihanda natin ating mga puso. Let's offer our hearts to our Lord. Dahil siya nga po binigay niya ang buhay niya para po sa atin. That's why we are celebrating Christmas, the birth of our Lord Jesus Christ. That's why we will give our praises, our worship, our hearts, our lives sa ating pong Diyos. Amen. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on. I
the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love. As you live in me. Lord, renew my mind. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day. By the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on. By the power of your love, sing, hold me close, hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on. By the power of your love. Sing, hold me close. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on. By the power of your love. Once again, church, we will sing, Lord, hold me. Hold me close, and let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit
power of your love. Tayo po'y manalangin. Yes, O God, hallelujah, Jesus, hallelujah. Marami pong salamat, Panginoon, sa umagang ito, Lord God, na kami dinala mo muli dito sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Tunay nga, Lord, na hindi makakahadlang ang anumang panahon, Panginoon, na hindi ka namin masamba ngayong araw na ito. Nawa, Panginoon, na muli mong abutin ang aming pasasalamat, ang aming pagsamba sa araw na ito, Panginoon. At sa gagamitin mo pong na maghayag ng iyong salita, Lord God. Dalangin namin ang kanyang kalakasan at bigyan mo po siya ng talino, Panginoon, na maipahayag niya ng maayos ang iyong banal na salita, Panginoon, upang maging gabay namin sa araw-araw ng aming buhay. Marami pong salamat sa umagang ito, Lord God, sapagkat hindi mo pinabayaan, Panginoon, na humadlang ang ulan, Panginoon, para sa gawain mo ngayon, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, na maabot mo ang aming pagsamba sa iyo sa araw na ito, Panginoon. At dalangin din po namin, Lord God, na ang panahon po ay umayos na, Panginoon, sa iba't ibang parte ng Pilipinas, Lord God. Marami pong salamat, Lord God. Marami pong salamat. Sa iyong lahat ng papuri at pasasalamat sa tanging pangalan mo, Jesus. Amen. Amen. So, sa umaga pong ito, patuloy tayong aawit sa Panginoon. Sino po ang masaya sa umagang ito? Amen. Sino po ang may galak sa ating mga puso? Amen. Dahil tunay nga, ng ating Panginoong Yesus po ay buhay at siya po ang nagbibigay ng joy sa ating pong mga puso. Amen? Amen. Tayo po iaawit, sasamba sa ating Panginoon. Amen.
tongue can tell. Joy, speak up for joy, rises in my soul, never let me go. Joy, speak up for joy, an overflowing way, no tongue can tell. Joy, speak up for joy, rises in my soul, never let me go. Joy, speak up for joy, knowing where your tongue can tell. Joy, speak up for joy, rises in my soul, never let me go. One last more. Joy, speak up for joy, never flowing wind, tongue can tell. Joy, speak up for joy, rises in my soul, never lets me go. We give you praise, our Lord, in this place. Truly, the Lord is God is here, and let's continue to give Him the praise, all the glory and praises. Come on, church, let's sing our Open our eyes, Lord, we want to see you. Open our hearts, Lord, we want to know you. Open our ears, Lord, open our ears, Lord, we need to hear you. Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. Open the gates, Lord, reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the heavens, Lord, open the heavens. Pour out your spirit, oh Jesus, be revealed. Jesus, be revealed. God is here, God is here, God is here, He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here, God is here, God is here, He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, be revealed. Open the gates, Lord, reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the heavens and pour out your spirit. Jesus, be revealed.
face to face. God is here, God is here, God is here, He is faithful. We draw near To see Jesus. Oh, Jesus be revealed. oh yes, Lord, truly you are holy and worthy of all our praises, Lord. Oh, hear every heart, every voice of your people as we cry holy, as we sing holy you are, oh God. We cry, holy, hallelujah, God is here. Holy, we cry holy, hallelujah, God is here. Holy, we cry, holy, Hallelujah, God is here. Holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. You're holy, Lord. holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. Holy, we cry, holy, Hallelujah, God is here. God is here, God is here, God is here, He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here, God is here, God is here, He is faithful. We come to see Jesus. Oh, Jesus, be revealed. Amen. Yun po ay warm-up pa lang. Sino po ang gising na? Gising na po ba tayo? Amen. Sino po ang nag-breakfast? Tunay nga po ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus. Binigay niya po ang best para sa atin. Amen? So ngayon pong umaga, as we praise, as we worship, as we give our highest praise sa ating Panginoon, let's give our best. Amen? Amen. So once again, we will sing every praise into our God. In lahat po ng yung pagpupuri, lahat po ng yung pagsamba, ibigay mo sa ating Diyos. Amen? Amen. Tayo umawi. Come on, let's clap our hands para po sa ating Diyos. Hey! Every praise, sing, it's to our God. Every word of worship with one accord. Come on, sing, every praise. Lord, every praise is to our God. Oh, sing hallelujah to our glory, hallelujah. Oh, sing every praise, Lord, every praise is to our God.
Once again, church, come on, lift your voice, sing every praise. Every praise is to our God. Everywhere to worship with one accord. Every praise, Lord, every praise is to you alone. Oh, sing hallelujah, sing hallelujah. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise, Lord, every praise is to our God. And we will sing higher, sing every praise. Every praise is to our God. Yes, Lord. Everywhere to worship with one accord. Every praise, sing every praise is to our God. Oh, sing hallelujah, sing hallelujah to our God. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise, Lord, every praise is to our God. Oh, church, sing louder, sing every praise. Every praise is to our God. Everywhere to worship with one accord. Every praise is to you alone. Oh, sing hallelujah, sing hallelujah. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. Yes, we will declare, sing God my Savior, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Sing, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Sing, yes, He is. Yes, He is. Sing every praise, sing, is to our God. Come on, give your best worship with one accord. Give Him praise, every praise, give Him worship to you alone. Oh, church, shout hallelujah, sing hallelujah. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise to our God. And once again, sing every praise once again. Every praise is to our God. Everywhere to worship with one accord. Every praise, Lord, we give you praise. Is to our God. Oh, sing hallelujah to our God. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise to our God. Oh, we will sing God my Savior, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Say, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, say, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Hey, God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Sing every praise is to our God. Everywhere to worship with one accord. Every praise, oh, every praise is to you alone.
Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise. Lord, every praise, oh, every praise. Say, every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Oh, we give you praise, Lord. Give you the highest praise. Oh, praise the name of the Lord. We praise the name of Jesus. Oh, we thank you for your presence, Lord. Oh, yes, Lord. Ito na nga, Panginoon, we are here to give you the highest praise. Lord, we praise your name. We will adore your name, oh Jesus. Thank you for the life that you gave for your people. Once again, we are here. We offer our praises. We offer our worship to you alone. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on the cast string. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance by every star, Messiah stand and all alone. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, our Then on the third, a breakout dawn, the Son of Heaven rose again. Oh, trample death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. Sing, oh, praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord,
praise the, oh, lift up your praise, the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. He shall return in robes of fire, the blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed, and Jesus' face. Come on, church, we'll praise the name of the Lord. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, oh Lord, oh Lord our God. Oh, we praise your name. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him, Christ the Lord. Sing, come let us adore. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him, Christ the Lord. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory, Christ. Oh, give Him all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you all the glory, Christ the Lord.
We thank you for your presence, Lord. We give you all the praise. We give you all the praise, oh Lord. Oh, thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Tunay nga, Panginoon, nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin sa lugar na ito. Lord, wala po kami ibang nais, kundi parangalan, Panginoon, ng iyong pangalan. Kaya kami umaawit, Panginoon. Kaya kami narito sa umagang ito. Dahil mahal ka namin, O Diyos. We want to lift your name. We want to glorify your name. And give you the highest praise and highest worship that we can give. Para lamang sa iyo, O Diyos. Lord, sa umagang ito, as we celebrate Christmas, na we will truly know the true meaning of Christmas, Lord. That it is because of you, because of your love, para po sa bawat isa sa amin, O Diyos. Once again, we thank you for your presence and let your Holy Spirit move in this place as we listen to your word. Ang aming mga puso ay bukas. Muli mong kausapin, O Diyos, ang iyong mga anak sa umagang ito. We glorify your name, we praise your name, and we will give you the highest praise, the highest worship, Lord, that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Good morning po sa bawat isa. Amen. Meron po bang mga anak ng Diyos sa tahanan ng Diyos ngayong umagang ito? Maging nandyan po sa ating mga kanya-kanyang tahanan or nasan man po kayong lugar na nakikijoin sa live streaming po natin ngayong umagang ito. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Isang maulan na umaga po. Dahil yun nga po, si Bagyong Odette ay dumadaan pa po sa ating area ng bansang Pilipinas. Ganun pa man po, mas dakila pa rin po ang ating Diyos sa kabila ng lakas po ni Odette. Amen po ba? At yun nga po, patuloy po nating isama sa panalangin ang ating pong mga kababayan, mga kapatid na naka-experience po nung pananalanta ni Bagyong Odette, yung mga kababayan po natin sa Cebu, sa Siargao, saan pa po ba, yung sa mga Visayas part po, na yun nga po, makita po natin sa news, no? Tsaka po, yun nga, sa Facebook, may mga nag-upload na yung iba po, hindi pa nila nakakontak, yung mga mahal nila sa buhay. Pero sabi nga po, ang Diyos po natin ay dakila wherever they are. Our God can protect them, can secure them kahit po walang kuryente, kahit po yung ilan sa kanila nawalan po ng bahay, and yet still our God is good. Amen po. Dahil yun nga po, sa kabila ng mga nangyari, nakikita po natin yung pagtutulungan ng mga kababayan po natin to give yung pong mga ayuda, mga kailangan po ng ating mga kababayan sa lugar na yon. So, let's keep them in our prayers po. And sa umaga pong ito, ayan, purihin pong Panginoon. Ang ating pong Bishop Leo at si Rev Stella po ay nasa Mindoro. Muntik na rin po silang hindi makabiyahe.
kahapon po ng madaling araw, dahil nga po nung Friday pa po dapat sila pupunta doon, pero wala nga pong biyahe dahil nga po sa Bagyong Odette. Pero yun nga po, talagang ang mga pastors po natin doon, they prayed for God's miracle na makatawid po sila Bishop. And true enough po, kahapon po ng madaling araw ay nakatawid na po sila. So, yun po, tuloy po ang mga gawain po natin doon. At bukas po ay pupunta po sila ng Nauhan at I think sa Bulalakaw din po. So, bibisitahin din po yung mga kapatid po natin doon. So, praise God po sa umagang ito. Muli nga po, batiin po natin ang ating mga katabi ng isang mapagpalang umaga and advance Merry Christmas. Kahit hindi po natin nakikita yung mga ngiti ng bawat isa. But sabi nga po, di ba, let our eyes give our smile to our brethren. Ganon din po sa inyo dyan sa mga tahanan. So, yun nga po, batiin po natin ang ating mga katabi. At yan po, ipadama po natin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. We're still in yung topic po natin about the love that conquers all, ang pagmamahal po ng Diyos na hindi nagmamaliw sa bawat isa. Amen po. That's why we always have the reason to be glad, to rejoice sa kabila po ng mga pinagdaanan po natin ngayong 2021. Sino po ba ang magsasabi na napakasaya ng 2021 ko? Walang problema, walang sigalot, walang kung ano-anong mga negatives na nangyari. I believe lahat po tayo, medyo tough ang 2021. Tama po ba? But still, our God made us through na makarating po ngayong December at ilang araw na lang po. Matatapos na po ang 2021. Papasok na po tayo sa panibagong taon where we will be able to experience another year where God will show His greatness, His goodness, His loving kindness sa bawat isa po sa atin. So, purihin po ang Panginoon ngayong umaga pong ito. So, bago po ang lahat, let's bow down our heads, let's close our eyes, and let's just ask the Holy Spirit to guide us, to lead us, and to give us the wisdom, knowledge, understanding that comes from Him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father God, we just want to thank you, God, for this wonderful day. Sa kabila, Panginoon, ng hindi magandang panahon, but still, oh God, Lord, some of your people are here in your house, oh God, Lord, to honor you, to give you praise, to worship you, and even, Lord, most especially to hear and to receive, oh God, Lord, what you have for us this morning. I pray, oh God, maging sa mga kapatid namin na nasa kanilang mga tahanan at maging ang bawat isa sa amin dito. Lord, allow us, oh God, to let our hearts be open, oh God, to receive what you have for us. And, oh God, we ask for the Holy Spirit to be our teacher, to be our guide, our programmer this morning, oh God, that in every words, Panginoon, na pag-aaralan namin, pagbubulay-bulayan namin ay mangusap ka po, O Diyos, sa aming mga puso, Lord, sa aming mga kaisipan. At Lord, we allow, O God, your light, O God, to shine over our hearts, to shine over our lives, O God. And let your love, O God, surround each and every one of us. Encapsulate us with your love, O God. And Father, we thank you for this day. We thank you, O God, for this wonderful morning, for this wonderful time that, Lord, we are here in your presence, O God. Thank you, Father God. We continue to honor you and bless you. Receive all the praise and the glory that belongs to your name. In these things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon. Nung mga kabataan ko po at yung mga kaedaran ko po, hindi ko po alam dun sa mga mas ahead sa amin kung mga nauso din po ba sa inyo, Ninang Arlene, kila Ate Eileen, nung panahon na nyo po ng inyong kabataan, yung meron pong tinatawag na slam book, mamayam? Meron po ba kayo noon? Or yung mga, ayan, si Ninang Arlene. So, in their times, maging sa times po namin, ngayon sa mga kabataan ngayon, parang hindi na po nila alam yun, no? Yung autograph book, wherein, sabi nga, dun sa libro na yon or sa notebook na yon,
you will be able to know some of your friends, yung mga papasulatin mo po doon, no? Yung kanilang informations, yung kanilang mga favorites, di ba po? Yung mga favorite color, favorite food, at lahat ng mga nakalista pa po doon favorite. At meron din po nakalagay doon sa, dati po, yun, meron din po ako noon, may nakalagay doon na part na motto, or yung tinatawag na parang, yung ano mo, yung gustong-gusto mong kasabihan, di ba po? Na yung parang kumaga ina-embrace mo talaga. Every time na may magpapa-fill up po sa akin ng ganun, lagi ko pong sinusulat is yung ano po, ito pong line na to or na sentence na to na love is the greatest gift of God to all. Ayun po lagi yung sinusulat ko, na love is the greatest gift of God to all. Sabi nga po, pag sinabi kasing gift, di ba, regalo, lalo na po ngayon, December, at yun nga po, we are celebrating Christmas. Yan, yung mga, kumbaga, yung mga gifts ay, ano na naman po, kumbaga, naglalabasan na naman po, di ba, sa mga, lalo na, yun nga po, sa mga magulang, to their children, or yung mga ninong-ninang, nagbibigay po sa kanilang mga inaanak. Pero sabi nga po, si God po, yung greatest gift na binigay niya sa atin ay, kumbaga, ano po, pinagkaloob niya na. Sabi nga po, to the whole mankind. Pero sabi nga po, not everyone is receiving that kind of gift. Di ba po? Kumbaga parang ini-ignore pa nila. Or yung iba naman po, tinanggap na, pero they're not using that gift na binigay po ng Diyos. Yun nga po, which is His love sa bawat isa po sa atin. At sabi nga po, the love of God is constant, endless, infinite, unending. Kumbaga walang katapusan na yung kanya pong pagmamahal. Yung pagmamahal po niyan ay pinakita noong panahon nila Abraham, Isaac, Jacob, nila David, nila Gideon, even nung pong New Testament, nila Peter, John, James, at mga apostles, maging nila Paul, at nila Silas, nila Bartimaeus, lahat po ng nakita natin sa Bible, even up to now, ang pagmamahal po ng Diyos ay hindi po nagbabago. Do you agree with that? Amen po ba? Hindi po nagbabago ang pagmamahal ng Diyos. Sabi nga po, maari pong dati ka pa tinatawag ni Lord pero umaayaw ka pa, or maari pong narinig mo na yung pagmamahal ni Lord pero tinatanggihan mo pa, hindi po nagbabago ang pagmamahal ng Diyos. He is waiting for you to respond to His love. At sabi nga po, as we receive that love, nais po ng Diyos na hindi lamang natin siya tanggapin. Di ba po, naalala ko po yung kwento po ni Rever, nung daw pong kinasal sila, may regalo sa kanila na nung pagkabukas nila, si Tita Annie po, yung asawa niya, itinabi na daw po dun sa cabinet nila. Kumbaga hindi, kasi nga po medyo, siguro po mamahalin yung gift na yon. Kumbaga, she rather to keep it. Pero sabi nga po, yung pagmamahal po ng Diyos, nais ng Diyos na hindi natin siya itago lang sa ating mga sarili, sa ating mga buhay. Amen po ba? Na we have to, kaya po yung ating title po ngayon is, Living in the Love of God. We have to live the life na meron pong pagmamahal ang Diyos. Dahil sabi nga po sa mundo pong ito, kung napakarami ng galit, di ba? Napakarami ng masama ang loob. Lalo na po sa mga nangyayari sa darating po na eleksyon, kumbaga may kanya-kanyang mga, kagabi lang po, sa Twitter po, biglang may nag-pop up po dun sa galit na galit doon sa magkapatid po na Gonzaga kasi parang kay po kasi sila, kumbaga parang mas pinopromote nila si BBM. Yung iba naman po na in favor or mas gusto po si VP Lenny, nagagalit naman yung ibang partido. Kumbaga parang napaka-rampant na po ng di ba, ng awayan, ng samaan ng loob. Huwag na po nating dagdagan. And po yung kumbaga parang magiging panangga or panlaban natin doon? No other than the
love of our God, the love of Jesus into our hearts. So, in this season po, we celebrate our Lord Jesus Christ. Amen po ba? Hindi yung regalo, hindi yung family gathering. It's just part of it. Pero po, the main reason of this season is no other than Jesus. Amen po ba? Ang ating Panginoong Jesus, because He came into this world. Sabi nga po, because God so loved us. Amen po ba? Sa John 3:16. At bawat isa po sa atin, yun nga po, in one way or another, lahat naman po marunong magmahal. Tama po ba? Kahit sabihin pa natin na ang tao na yan ang pinakamasamang tao sa balat ng lupa, pero ang tao po na yon, I believe, marunong siyang magmahal. Tama po ba? Lahat ng tao, meron pong nilagay ang Diyos sa puso natin that we can give love. We can love ourselves, we can love our neighbor, we can love someone else. Pero sabi nga po, yung pagmamahal na meron tayo ay may limitation. Di ba po? Tama ba? Pag po yun sa sarili lang natin, merong, kumbaga, may hangganan. Sabi nga po, minsan, di ba, kunwari po, yung iba po, ng mga nagpapakasal, kaya hindi nagtatagal kasi sinasabi nila, wala na silang pagmamahal sa isa't isa. Kumbaga, natapos yung pagmamahal na meron sila, kaya nagsaseparate na. Di ba po? Or yung iba naman po sa magkaibigan, dahil nagkaroon ng hindi magandang pangyayari, naghiwalay na, or yun nga po, tinapos yung friendship. Kasi may hangganan po ang pagmamahal na naibibigay ng tao. Amen po ba? Pero katulad nga po nung nabanggit sa atin last time ni Pastor Dong, sino po ba ang great source of love? Ang atin pong Panginoong Jesus, amen po ba? He is the source of love. That's why we have to tap on that kind of love. Dahil ang love po ng Diyos ay unlimited, limitless, infinite. Di ba? Kumbaga, unending, walang hanggan. Na kahit po tayo ay limitado, pag po nakatap tayo dun sa pagmamahal po ng Diyos, sabi nga po, we can still love kahit na empty na tayo. Bakit? Kasi nakatap ka dun sa true source of love. Tama po ba? Parang katulad po ng isang hose. Pag po yung hose, nakakapit siya dun sa pinaka-main source ng tubig. Di ba po, once nabukas yung tubig, dire-diretso po yung tatagas na tubig dun sa hose. Pero po pag tinanggal po yung hose dun sa pinaka-faucet, kahit po 2 linggo, isang buwan kang maghihintay dun sa hose na yon para may lumabas na tubig, walang lalabas na tubig. Kasi hindi siya nakatap dun sa main source. Tama po ba? Ganon din po tayo. Pag hindi po tayo nakatap sa main source, talaga pong limitado lang yung ating kayang ibigay ng pagmamahal. Dahil, yun nga po, we are just human. Pero sabi nga po, sa 1 John 4:8 is that for God is love. So ang Diyos po ay pag-ibig. That's why we have to tap on it. We have to tap on the true supply line or true source ng pagmamahal po. Meron lang po tayong 3 itatakel ngayong umagang ito. Yun nga po, on how to live in the love of God. Yeah, number 1 po is, abide in the love of Jesus. Abide in the love of Jesus. It means, yun nga po, abide means to remain, to stay, to continue. Kumbaga, especially po tayong mga nakatanggap na po sa Panginoong Jesus. Amen po ba? We have to continue on the love of our Lord Jesus Christ, na hindi lang po nung tinanggap natin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas, tapos na. No. Sabi nga po, it's a journey. Pag sinabing journey, hanggat nabubuhay po tayo sa mundong ito, we have to tap on, or we have to abide in the love of Jesus. Amen po. Or yung magkaroon po tayo ng consistent fellowship with Jesus Christ. Di ba po sa magkaibigan, di ba po, pag po yung
consistent yung communication nyo or sa mag-asawa, di ba po, kumbaga mas nakikilala nyo po yung isa't isa, mas na-develop yung relationship. Tama po ba? Same holds true with our God. As we keep on abiding sa pagmamahal po ng ating Panginoong Hesus, sabi nga po, we will not run out of love when we are connected to Him. Bakit? Dahil nga po siya ang source ng pag-ibig. Amen? Dakilang pag-ibig. Ayan. Makita po natin dito sa John 15, verse 9. Simulan po natin sa verse 9. Sabi po dito, si Jesus po nagsasalita dito. As the Father loved me, I also have loved you. Ayan po. Sabi po ni Jesus, as the Father loved me, I also loved you. So, si Jesus po mismo, alam niya po that the Father loved Him. Tama po ba? Mahal siya ng Diyos Ama. At sabi niya nga po, I also have loved you. Tingnan niyo po, si Jesus, nakatap siya sa love of the Father. Kaya po, kahit siya bilang tao, He was able to love us. Amen po ba? Nakatap si Jesus sa Father, tayo naman po, we have to tap or abide in the love of Jesus. Sabi po dito sa susunod po, abide in my love. Ayan, we have to abide in the love of Jesus. Ano po ibig sabihin ulit nung abide? To remain, di ba? Huwag po tayong aalis sa pagmamahal ng Panginoong Hesus. To stay, to continue in every day of our lives. Pag po sa tingin po natin na medyo yung pagmamahal po natin sa ating kapwa ay nasasagad na. Ano po kailangan natin gawin? Let's remind ourselves to tap or to abide in the love of Jesus. Amen? Sabi po dito sa verse 10, if you keep my commandments, you will abide in my love. Paano daw po tayo mag-a-abide sa pagmamahal ng Panginoong Hesus? Pag sinunod po natin yung mga utos niya or commandments niya. Just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. So kung makikita po natin, si Jesus po mismo, sabi nga, siya po mismo, He abide in the love of the Father and He kept the commandments of the Father. Ibig sabihin, talaga pong ang role model natin, walang iba kundi si Jesus. Amen po ba? Na siya po mismo, sabi niya po, naka-abide siya sa love of the Father and at the same time, He kept the Father's commandments and abide in His love. Ayan po. And sabi po dito sa verse 11, these things I have spoken to you that my joy may remain in you and that your joy may be full. This is my commandment. Ito na po yung commandment na binibigay ni Jesus. That you love one another as I have loved you. So, ang tanong po, ang pagmamahal po ng Panginoong Hesus sa bawat isa ay personal. Katulad po ng ating salvation. Tama po ba? Hindi po natin pwedeng sabihin na ganito ako minahal ng Diyos, ganito ka rin mamahalin ng Diyos. What I mean to say is, kumbaga sabi nga po, hindi po natin pwedeng i-compare yung pagmamahal na natanggap natin sa Diyos sa natanggap po ng iba. Bakit? Kasi our God is a personal God. Minimit niya po ang bawat isa according to the status of our hearts, kung paano po natin tinatanggap yung pagmamahal ng Diyos sa ating mga buhay. Amen po ba? Sabi nga po dito ni Jesus, ano daw po yung command niya? That you love one another as I have loved you. Ang tanong po, paano po ba natin tinanggap ang pagmamahal ng Diyos? Kumbaga kung iisipin po natin, gaano po tayo nun kumbaga parang kapasaway or gaano tayo ka-responsive sa pagmamahal ng Diyos, gaano tayo gano'n na lang na talagang all out na tinanggap agad-agad ang pagmamahal ng Diyos or kumbaga sa nakailang tapek sa iyo ang Panginoon bago mo tinanggap yung pagmamahal niya. Iba-iba po tayo na storya, di ba po? Iba-iba tayo kung paano natin tinanggap yung pagmamahal ng Diyos. Pero sabi po dito ni Jesus,
love one another as I have loved you. Kaya nga po, di ba may kasabihan that we cannot give what we don't have. Kung hindi po natin natanggap ang pagmamahal ng Diyos, napakahirap na ibigay nito sa iba. Tama po ba? Kaya tayo po muna yung unang recipient dapat. Tayo po muna yung unang tumanggap ng pagmamahal ng Diyos so we may be able to love others, to love our brethren. Amen po. And ito po yung pinaka-key verse natin. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. So, ang pinakita po sa akin ni Lord dito, siya po, tinutukoy niya yung sarili niya dito, di ba? That sabi nga, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. Dahil alam po ng Panginoong Jesus na He will lay down His life para po sa kanyang mga disciple. At hindi lamang po para sa mga disciple, maging para po sa lahat. He laid down His life. Kumbaga, ibibigay niya po yung buhay niya for the ransom of our sins. Amen po? And the following verses, sabi po dito sa verse 14, you are my friends if you do whatever I command you. Ayan po. Kaya po, di ba, kung makikita po natin dito sa verse 13, sabi nga po, greater love has no one than this, to lay down one's life for his friends. At sa following verse po, sinabi dito ni Jesus, kumbaga hindi niya po, kumbaga tinawag yung mga apostles or even tayo po. Sabi niya agad dito, you are my friends. Di ba po? You are my friends if, kung makikita po natin may kasunod, if you do whatever I command you. May word po doon na if, sabi po sa Tagalog, kung tayo po ay mga kaibigan daw po ng Diyos, kung ng Panginoong Jesus, kung gagawin po natin yung command niya sa atin. Sabi nga po dito, no longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing, but I have called you friends, for all things that I heard from my Father, I have made known to you. Ibig sabihin po, yun nga po, di ba pag kaibigan, kunwari po may matalik tayong kaibigan, usually we are sharing even yung pinaka-secret po natin talaga, sinasabi natin sa kaibigan natin, di ba? Sino po ba dito may masasabi mong totoong kaibigan mo na you can pour out anything sa kaibigan mo po na yon? Sabi po ni Jesus dito, tinatawag niya po tayong mga kaibigan. Nasabi nga po, that whatever He heard from the Father, ay sasabihin daw po niya sa atin. Ganon din po, yun nga po nung panahon ng mga apostles. Kaya po maraming mga mysteries or secret things from the heaven na inireveal ni Jesus sa mga disciples na yun nga po, at nakita po natin ito sa salita ng Diyos. Ayan po. And then sa verse 16, dinuktong po dito ni Jesus, sabi niya po dito, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit and that your fruit should remain, that whatever you ask in the Father in my name, He give you. So, dito po sa verse 16 na to, makikita po natin na yung pong nais ni Jesus na magmahalan daw po tayo gaya ng pagmamahal niya sa atin, ay sabi nga po, magkaroon ng bunga. Di ba po na tayo po mismo, we bear fruit. Sabi nga po, dahil ang Diyos po ang tumawag at pumili sa bawat isa sa atin. Amen po? Nasabi nga po dito that you should go and bear fruit. Saan niyo po naalala itong ano na to, na yun nga po, yun nga po, di ba, katulad, yung ang nais po ng Diyos na we abide in Him and His words abide in us, na yung sabi nga po, di ba, that whatever we ask in the Father, He will give it unto us. At sabi niya nga po, that God wants us to bear much fruit. At sabi, ito po yung, makikita po natin to sa previous verses ng John 15. And sa verse 17 po, ito na, these things I command you that you love one another. Ito po yung nais talaga ng Diyos na sa kanyang mga disciples or sa atin po, even sa kapanahunan natin,
ngayon, that we love one another. Amen po? So, ayan, balikan lang po natin dun sa John 15 verse 4 to 5. Ito po, sabi po dito ni Jesus, bago niya po binanggit yun nga po yung mga binasa nating verses kanina. Balik lang po tayo sa verse 4 and 5. Sabi niya po dito, makikita niyo po ulit, sabi ni Jesus, abide in me and I in you. Kaya po, kumbaga, ilang beses po binanggit dito ni Jesus that we have to abide in Him. Amen po ba? Kasi talaga pong apart from Jesus, apart from Him, we are nothing. Kumbaga, limitado po ang meron tayo, ang pagmamahal na meron tayo. At sabi nga po, apart from Jesus, hindi po tayo magbe-bear na fruit. Makita po natin dito, the following verses. As the branch cannot bear fruit of itself, unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Ayan po. Kaya po, always remind ourselves na pag kumbaga dumarating po sa point na parang nakikita mo yung sarili mo, lalo na po sa mga magulang, di ba? Na parang yung pasensya mo sa anak mo, o kaya po sa asawa mo, or sa kapatid mo, or kahit kanino man na tao, na dumarating sa point na parang yung pasensya, yung pisi ng pasensya mo, mapuputol na. Let's remind ourselves to, ano po yung una natin? Number 1, abide in the love of Jesus. Dahil po, as we abide in Him, sabi nga po, dun lang tayo magbe-bear ng fruit. And sabi nga po, dun lang natin magagawa na talaga pong to love one another as Jesus had loved us. Amen po? And number 2, ito po, walk in the love of Jesus. Hindi lamang po tayo basta mag-abide or manatili sa pagmamahal ng ating Panginoong Jesus. Number 2 po is we have to walk in the love of Jesus. Ano po pag sinabing walk, di ba? There is an action or meron kang gagawin. Di ba po? Sabi nga, katulad po nung ginawa po natin sa na gift giving sa Alaminos, Pangasinan. Praise God po. Yun nga po, yung praise report po natin na nung una po is 50 families lang po talaga yung binigay na list sa atin nila Pastor Gab sa Alaminos na babahaginan po natin ng pagpapala. Pero po, bago po dumating ang anniversary doon ay nadagdagan pa po yung mga families na naidala po sa kingdom ng ating Panginoong Jesus. So, ayaw naman po natin na hindi rin sila mabibigyan. And praise God po, because our love, yun nga po, yung mga kapatid po natin dito, maging yung mga iba po na nag-share ng kanila pong financial blessing, ay praise God po, almost 80 families po yung nabigyan po natin doon. So, ng pagpapala na yun, sabi nga po, we did an action doon po sa para po sila rin ay mabahaginan po ng pagpapala po ng Diyos. Amen. Hindi lamang po natin sinabi sa kanila na mahal kayo ng Diyos, Jesus loves you, or yun nga po, the Lord cares for you. Hindi lamang po sila basta nakarinig ng salita ng Diyos, but they also receive, yun nga po, not only spiritual blessing, but yun yung blessing na naiuwi po nila sa kanilang mga tahanan. Amen po. So, number 2 po is walk in the love of Jesus. Yung sabi nga po, not only in action and in deed and most especially in truth. Di ba po? Sa katotohanan, ano po ba yung truth about the love of Jesus? Di ba po? Makikita po natin to as we keep on reading, meditating the Word of God, as we keep asking the Lord na, Lord, reveal to me yung pagmamahal mo po sa aking puso, sa aking buhay, upang sa gayon ay malakaran ko po ito. Amen po ba? At tayo rin po ay maging daluyan ng pagmamahal ng Diyos sa iba pong tao. Hindi lamang po pag ganitong Christmas season. Amen po ba? But most especially po, in every situation or in every day po ng ating mga buhay,
na yun nga po, let's love in deed and in truth. Makikita po natin ito sa 1 John 2 verse, mag-start po tayo sa 3 onwards. Sabi po dito, now by this we know that we know Him if we keep His commandments. Ayan po, ano po ulit yung commandment ni Jesus na binigay niya sa atin dun sa John 15? Ano po yung command niya sa atin? That we have to love one another. Tama po ba? Ayun po yung command na binigay ni Jesus sa atin, di ba? Sabi nga po doon, eto po, sa verse 4, He who says, I know Him, sa mga nagsasabi daw po na kilala niya ang Diyos, and does not keep His commandments, ano po sabi dito? He is a liar. Ibig sabihin, sabi nga po, and the truth is not in Him. So, ano daw po yung katotohanan? That even na sinasabi natin na mahal natin ang Diyos, sabi nga po, we also have to keep His commandments. Dahil po, that's the only way na the truth will be in us. Amen po? That we walk in the love of God. Na yun nga po yung kilala natin siya and we walk on His love. Amen po? And sabi po dito sa verse 5, but whoever keeps His word, truly the love of God is perfected in Him. Ayan po. Who keeps yung salita daw po ng Diyos ay yung pagmamahal po ng Diyos ay the love of God is perfected in Him. By this we know that we are in Him. Ayan po. Sa verse 6, He who says He abides in Him, ought himself also to walk just as He walked. Amen po. So makikita natin dito, sabi nga po, sa mga totoo daw po na naka-abide sa ating Panginoong Jesus, in His love, sabi nga po, ought himself also to walk just as He walked. Kaya po yung number 2 po natin, we have to walk in the love of God. Amen po. Nalakaran natin yung pagmamahal ng Diyos. Hindi lamang po pag ganitong Christmas season. Kasi pag sinabi pong season, di ba, kunwari po, katulad ngayon, may bagyo, medyo rainy season. May season po na magiging tag-init. Tama po ba? Pag sinabi kasing season, may specific timetable lang siya. Pagkatapos noon, matatapos na. Sabi nga po, hindi po dapat seasonal yung pagmamahal natin sa ating kapwa. Amen po. Sabi nga po, it should be, yun nga po, continuous at yun nga po, if we are getting it into the true source, although mapagod man po tayo, pero hindi tayo hihinto. Tama po ba? Hindi tayo hihinto na magbigay ng pagmamahal sa ating mga kapwa, magbigay ng, mag-share ng goodness ng Diyos sa kanila. At sa verse 7 po, ng 1 John 2 verse 7, let's continue. Brethren, I write no new commandment to you, but an old commandment which you have had from the beginning. Ayan daw po. The old commandment is the word which you heard from the beginning. Again, a new commandment I write to you, which thing is true in Him and in you, because the darkness is passing away and the true light is already shining. Sa verse 9 po, he who says he is in the light and hates his brother, he is in darkness until now. Yun nga daw po mga nagsasabi na nasa liwanag na siya. Sino po ba ang liwanag na tinanggap natin? Ang ating Panginoong Jesus, di ba po? He is the light of the world. Di ba po? Ang ating pong Panginoong Jesus, He is the light of the world. Makikita po natin yun sa John 8 verse 12. Sabi po doon ni Jesus, then Jesus spoke to them saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have light of life. Ayan po. So makikita po natin dito, balik po tayo sa 1 John. Sabi po doon, 2 verse 9. Sabi nga po, verse 10, he who loves his brother abides in the light, and there is no cause of stumbling in him. Ayan. So,
sa mga nagmamahal daw po, sa mga kapatid, abides in the light. Ayan po, we abide in Jesus pag po we love our brethren. Amen po ba? We love one another. And there is no cause of stumbling in Him. Ano po ba pag sabing stumbling? Yung kumbaga hindi na offend, hindi na titisod, di ba po? Kasi he abides in the light. He abides in the love of God. Amen po? Sabi nga, it should be intentional. Kasi pag hindi po tayo naging intentional, ang emotion po ng nating mga tao, di ba? Kumbaga, marurupok, madaling ma-offend, madaling matisod, di ba? Madaling masaktan. Pag meron lang tayong hindi narinig na hindi maganda na sinabi sa atin ng ating kapwa, ano po agad yung nagiging respond ng puso natin or ng emotion natin? Di ba? Nainis tayo, nagagalit tayo kasi ano po yun nature ng tao. Pero sabi nga po, if we are intentional sa embracing or abiding in the love of God, we can control our emotion. Kahit sa una po, mainis ka, pero afterward, makakalma mo yung sarili mo. Di ba po? Because you have the love of God in your heart. We have the love of God in our hearts. Amen po ba? And sabi po sa 11, but he who hates his brother is in darkness and walks in darkness and does not know where he is going because the darkness has blinded his eyes. Ayan po. Katulad po nung sinabi dun sa John din po, di ba? Sa John 15, na ang mga hindi daw po nagmamahal sa kapwa ay mga sinungaling. Di ba po? It's very clear. Ang Bible po ang nagsasalita nun. Di ba? It is the Word of God. That's why we have to be aware na talaga bang we really love our brethren or meron pa pong some part sa puso natin na we don't love them, na yun lang pong mga kamahal-mahal. Yung mga nagmamahal lang sa atin ang minamahal natin. Pero yung mga hindi na rin natin minamahal. No, sabi nga po dito, we have to love our brethren, especially po, yun nga, those who receive the light of God, those who receive the love of God. And sa verse 16 po, let's go to verse 16. Na po tayo, ng 1 John 3. Ayan po, 1 John 3 verse 16 to 18. Sabi po dito, by this we know love, because He laid down His life for us. Di ba yun nga po yung sabi ni Jesus? Greater love has no one than this, than to lay one's life for his friend. At sabi nga po dito sa 1 John 3 verse 16, we know this, by this we know love, because He laid down His life for us. Ang tinutukoy po ay si Jesus, ibinigay niya ang kanyang buhay para po sa atin. And sabi po dito, we also ought to lay down our lives for the brethren. Ayan po. Tayo din daw po, we have to also do it. Katulad ng, hindi naman po literal na magpapapako po tayo sa cross, but we have to, sabi nga po, lay down our lives for others or for brethren as well, our brethrens. Sabi po sa verse 17, but whoever has this world's goods and sees his brother in need and shuts up his heart from him, how does the love of God abide in him? And po, pag daw po yung brethren natin or kapatid natin sa pananampalataya or kapatid natin sa dugo or sabi nga po, nakita natin na in need, pero alam naman nating may matutulong tayo pero wala po tayong ginawa or we shut up our hearts towards Him, sabi nga po, how does the love of God abide in Him? Paano po natin masasabi na, yun nga po, the love of God is in us. Kung sabi nga, we are not, hindi po natin siya ginagawa or sinasabi lang natin na, mahal kita kapatid, I love you with the love of the Lord. Pero pag nangangailangan na siya, pero may kaya naman po tayong mabigay, but we are not doing something, sabi po dito, paano po natin mapapakita yung totoong pagmamahal ng Diyos? Amen po? And verse 18, sabi po dito, my little children,
Let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth. Kaya po yung number 2 po natin, we have to walk in the love of God, in deed and in truth, in action and in truth. Na yun nga po, may paggawa, sabi nga po, di ba, katulad ng pananampalataya, that faith without action is dead. Ganon din po, yung pagmamahal na walang kasamang gawa ay baliwala. Tama po ba? Di ba po, parang katulad kunwari sa isang nanliligaw, kahit na sabihin mong mahal kita dun sa nililigawan mo, pero wala ka namang effort na ginagawa, hindi mo naman pinapakita sa kanya na mahal mo siya, puro, ang tawag po dito, yung vocal lang or puro salita lang, pero kumbaga hindi mo siya binibigyan kahit isang bulaklak na pinitas mo sa kapitbahay nyo, di ba? Kumbaga, hindi ka man lang nag-effort na bumili kahit 2 pisong, yung chocolate na, may tig-50 pa po ba chocolate ngayon para sa panahon ngayon? Wala na po, no? Kumbaga parang even the small effort, wala kang pinakita. Do you think sa mga lalaki po na kabataan natin, sasagutin ka ba na nililigawan mo? Hindi, di ba? Kaya nga po sabi nga po, the love should be with action. Ganon din po sa ating mga brethren, sa mga mag-asawa, di ba? Hindi mo naman pwedeng sabihin sa kanya na mahal kita. Yes, love is good, pero sabi nga po, sa pagsasabi mo ba na mahal kita, mabibigyan mo ng food, yung mahal mo sa buhay, there should be also an action in it. Amen po ba? Kailangan po kalakip ng yung salita, yung paggawa. Amen po? That's why we have to walk in the love of Jesus. Amen po? And number 3, ayan po, pangatlo na po tayo. Number 3, testify the love of God. Mga magulang kapatid, ang pagmamahal po ng Diyos na binigay sa atin ay hindi po para lang masatisfy tayo na, yes, mahal ako ni Lord, mahal ako ni Jesus. Kumbaga parang yung satisfaction ba is para lang po sa sarili natin. Sabi nga po, that love has given to us para po ibahagi natin, to testify. Other term po ng testify is to be a witness. Di ba po? Kung yung mga disciples po, hindi nila tinestify ang pagmamahal ng Diyos, hindi sila naging witness ng pagmamahal ng Diyos, do you think po, makakarating sa atin ngayon ang salita ng Diyos? Makakarating po ba sa atin ang salvation ng Panginoon? Hindi po, di ba? Kumbaga, may ginawa pa ang mga disciples noon. May ginawa yung mga unang nakakilala sa Panginoon. Kaya po tayo ngayon nandito, nakilala po natin ang Diyos, tinanggap natin yung pagmamahal niya because someone shared the love of God to you. Someone shared the goodness of God sa buhay mo. Tama po ba? Ganon din po. That's why number 3 po natin, we have to testify the love of God. Testify His goodness sa atin pong mga buhay. Alam niyo po ba, kaya po napakahalaga po that we testify. Kasi po, sabi nga po, di ba, faith comes by hearing and hearing the word of God. Kung wala pong magsasalita, walang magte-testify or walang magiging witness, hindi po maririnig yung pagmamahal ng Diyos, hindi po maririnig yung kabutihan ng Diyos. Amen po ba? That's why tayo po, sabi nga, walang exempted. Hindi lamang po yung mga disciples noon, sabi nga, yung mga pastors ngayon, yung mga workers ngayon, or yung mga preachers, mga teachers, yung mga talagang tinawag lang ni Lord. No. This is for everyone who receives the love of God. Sino po ang nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos? Taas ang kamay. Amen po. So, ibig sabihin, kayo din po nandyan sa mga bahay. So, ibig sabihin, lahat po tayo, we receive the love of God. Amen po ba? And we have to testify the love of God to others. Sa atin pong mga kaibigan, sa atin pong mga kasama sa trabaho. Sabi nga po, kumbaga, alam niyo po ba, in the Hebrew calendar, nung pong pumasok ang 2021 hanggang 2032,
30, it is a decade of pay. Ibig sabihin, pay po is, it means the mouth. Tignan niyo po ang ginawa ng kaaway. Pagpasok ng 2021, dito pa lang po sa Pilipinas, di ba po, January, sumabog na ang Bulkang Taal, di ba? Tayo po dito at yung mga kalapit na bayan po natin, we started to use mask kahit wala pa po yung pandemic or yung COVID. Tama po ba? At pag nakakover po yung bibig natin, madali po ba magsalita? Sa totoo lang po, mahirap magsalita na nakamask. And at the same time, nung una po, di ba? Ngayon, medyo sanay na po ba kayo? Yung mga tenga nyo, hindi na po nag-iinit. Kasi nasanay na sa mask. Pero nung una po, di ba? Ang sakit sa tenga, na nakamask po tayo. Tama ba? Na para pong nakaka-suffocate kasi yung hinga mo, ikaw din ang humihinga pabalik. Di ba? Kumbaga, pero in the spiritual world po, alam niyo po ba that also the enemy wants to put face mask in every believer's mouth para po hindi tayo magsalita about the love of God. That's why tayo po, na yun nga po, yung we understand the love of God, katulad po yung pinag-aaralan po natin ngayon na we have to remind ourselves to abide in the love of God, to walk in the love of God. Hindi lamang po natatapos doon. We also have to testify the love of God to others. Dahil marami po ang nangangailangan na marinig na mahal sila ng Diyos. Kung gaano ang Diyos kabuti. Ano po yung kailangan nating, what should we testify about the love of God? Makikita po natin tong mga to, yung pong ABC na nilagay po natin dito. Nakalagay po yan sa verse na babasahin po natin mamaya. Pero isa-isahin lang po natin. A or number 1 po is, the Father has sent the Son as Savior of the world. Sabi nga po, marami po ngayon ang hopeless na. Kanina po nakinig lang po ako ng, nag-pop up po kasi sa Facebook ko yung service po ng JIL sa Bunlo, Bulacan. Pagka-open ko po, yung pastora po doon, sinasabi niya po na meron daw po siyang nakausap na nung kinamusta niya, kamusta na po kayo? Ang sagot daw po sa kanya, lumalaban pa rin. Lumalaban pa rin na, yun nga, na umabot hanggang Pasko, na umabot hanggang bagong taon. Di ba parang, kumbaga, kung ikaw, ganun yung maririnig mo, parang, may encourage ka po ba? Yes, somehow, ma-encourage ka kasi siya lumalaban. Ikaw, hindi ka ba lalaban na yun nga. Pero po, on the other hand, ano po yung ibig sabihin nun? Di ba? Dumarating po sa point, maari ng buhay niya na nagiging hopeless na siya. Na matatapos pa ba ang pandemic na to? Babalik pa ba tayo talaga sa dati nating mga buhay? Kumbaga, meron pa bang makukuha ng trabaho yung mga nawala ng trabaho? Meron pa bang makukuhang pagkain yung mga talagang wala nang nakukuhang pagkain? Yung mga nasalantahan po ngayon ng bagyo, meron pa ba silang magiging, kumbaga, matitirhan na mga sarili nilang bahay? Di ba po, kumbaga parang sa dami nang nangyayari, many people nowadays are being hopeless. Di ba po, nawawala na sila ng hope, nawawala na ng pag-asa. And sino po yung ating, sabi nga po, the hope of glory, ang ating pong tunay na pag-asa. Walang iba po kundi ang ating Panginoong Jesus, di ba? Because He is the Savior of the world. Hindi lamang po to save our souls, but also to save us in, yun nga po yung mga circumstances na kinahaharap natin, na maaari pong sa family yan, in a relationship, or in finances, or sa sa pag-aaral mo, sa relationship mo, sa magulang mo, na hindi maayos, in any situation ng buhay po natin, if there is a need na kailangan natin ng Savior, our Lord Jesus Christ is there. Amen po? Na He is our Savior. Number 1 po, di ba? Kaya nga po, sabi nga sa John 3:16, that
God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Yun nga po, that is the number one. Ano po yung kailangan nating i-testify? That the Father has sent the Son as Savior of the world. And number two po, sino yung Son? Jesus Christ. Diba po? That's why we have to confess that Jesus is the Son of God. Dahil ngayon po, may mga nagkiklaim sila daw po ang anak ng Diyos. Kilala niyo na po yon, hindi na natin kailangang sabihin. Kumbaga may mga nagkiklaim na sila po ang anak ng Diyos. Tama po ba? We have to confess that Jesus is the Son of God. Amen po ba? We have to testify na ang Diyos natin, na Panginoong Jesus ay hindi lamang tao, but He is also the Son of God. Diba? He came into this world, yun nga po, pinanganak siya sa manger. Diba? Yung pong, lalo na ngayong season na to, we have to share to others, we have to testify to others that Jesus is the Son of God. Amen po? And number three, we have to testify na they have to know and believe the love that God has for us. Hindi lamang po siya para sa mga New Testament or sa mga disciples noon, hindi lamang po siya para sa atin, but it's for everyone. The love of God is for everyone. Amen po. So, God is love, and he who abides in love abides in God and God in him. So we have to testify ang pagmamahal po ng Diyos sa bawat isa sa atin. Punta po tayo sa 1 John 4 verse 7. Simulan po natin sa verse 7. 1 John 4. Ayan po, kung makikita niyo po, ang book of, yun nga po, yung John, at yun nga po, yung itong 1st, 2nd, 3rd John, kumbaga, especially po sa 1 John, kung babasahin niyo po doon, mas mauunawaan po natin what is the love of God. Kasi talaga pong, kumbaga, talaga pong itinala lahat po doon. Yun nga po, regarding the love of God. Verse 7, sabi po dito, Beloved, let us love one another, for love is of God. And everyone who loves is born of God and knows God. Verse 8, He who does not love does not know God, for God is love. In this, the love of God was manifested toward us, that God has sent His only begotten Son into the world, that we might live through Him. Ayan po. Diba? Pangatlong beses na po ito, sinabi dito sa 1 John 4, na sabi nga po, ang hindi daw po nagmamahal sa kapwa ay hindi kilala ang Diyos. Amen po ba? He doesn't know God. Kaya nga po, naalala ko po yung nung nagsa-Sunday school pa po kami noon, isa pong lagi namin kinakanta, yung ano po, itong 1 John 4, 7, and 8. Kaya po kahit hindi ko pa po ito nababasa sa Bible, kasi po, bata pa nga po ko noon, pero kabisado ko na po ito, kasi may kanta po ito na laging kinakanta sa amin nung Sunday school teacher namin, hanggang sa ma-inculcate na po, na yun nga po, tumanim na sa puso, di ba? Sabi po doon, Beloved, let us love one another, for God is of love, and everyone is His loveth, He's born of God, He knoweth God, and He knoweth that God, for God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4, 7, and 8. O, di ba po, kumbaga, paulit-ulitin nyo lang po yun kahit hindi nyo kabisado yung magiging makakabisado nyo po. Kasi sabi nga, pag yung medyo may tono, madali pong pumasok sa natin. Sabi nga, we have to love God. And sabi po dito sa verse 12, no one has seen God at any time. Ayan. Wala pa daw pong nakakakita sa Diyos Ama. Tama po ba? If we love one another, God abides in us, and His love has been perfected in us. By this we know that we abide in Him and He in us, because He has given us of His Spirit. And we have seen and testified that the Father has sent the Son as Savior of the world. Ayan po, di ba? Yan yung number 1 po natin. Nasa verse 14 po ng 1 John 4. And sabi po dito, verse 15, Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in Him and He in God. So, yun nga po. That's why we have to confess.
Amen po? Na si Jesus, hindi lamang po siya tao, but He is the Son of God. He is our Savior. Jesus is our Savior. Amen po? And verse 16, and we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in Him. Amen po? So, ayan, makikita po natin sa ito po, verse 17. Love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Because as He is, so we are in this world. Ayan po, kung makikita po natin, di ba, sabi nga po, lahat po tayo, we will face judgment, or we will face, after death, there is judgment, di ba po? Pero sabi nga po, if this love is in us, sabi nga po, we will have boldness in the day of judgment. Bakit po? Kasi yung pong blood ni Jesus that was shed on the cross of the Calvary, na yun nga po, and even yung pong pagpapatawad niya sa ating mga kasalanan, ito po yung kumbaga magiging, kumbaga in other term na parang magiging passport natin para hindi po tayo mahatulan in the day of judgment. Amen po? Because as He is, so we are in this world. Ito po, verse 18. There is no fear in love. Ayan po, yung love po na nanggagaling sa Panginoon. Kasi yung love po, naalala niyo po, di ba? Sabi nga po ni Vanon, may kanya-kanyang description ang tao ng love. At yung minsan, yung love ng tao, di ba? It creates fear kasi hindi siya totoong pagmamahal. Kaya po yung iba, pumapasok sa relationship pero tago. Bakit? Kasi hindi true love, hindi yung love na nanggagaling kay Lord. Bakit? Kasi may fear pa eh. Ano pong sabi dito? There is no fear in love. Wala pong takot sa pagmamahal. Yung pagmamahal na totoong galing po kay Lord. And sabi nga po, but perfect love casts out fear because fear involves torment. Tama naman po, di ba? Na pag may takot, di ba? Kumbaga parang takot ka na makita, baka may makakita sa inyo, may makakita na, naku, baka makita ko ni ganito, isumbong kami kay ganito. Di ba? May ganun po eh. May takot ang pag hindi yung talagang love nang gagaling po sa Panginoon. Pero po sabi nga, if that kind of love is from God, sabi nga po, it casts out fear. Tinatanggal nito yung takot. And sabi nga po dito, but he who fears has not been made perfect in love. Yan po, verse 19, we have loved Him because He first loved us. Ayan po, sabi nga, yung pagmamahal na natatanggap po natin sa Diyos, it can easily be given to others. Bakit po? Kasi tinanggap natin siya eh. We just have to give it to others as well. Pero kung wala po tayo natatanggap, na kumbaga hindi open yung heart natin to receive the love of God, at pag kailangan na po nating magbigay ng love sa others, minsan po nangyayari, own effort, self-effort. Kaya po, napapagod, nababurn out, kumbaga parang gusto nang gumive up. Pag na po, let's check our hearts. Kanino ba nanggagaling yung pagmamahal na binibigay natin sa iba? Baka po, hindi na yan galing talaga kay Lord. Sariling effort na lang natin. Kaya, yun nga, gusto na nating mag-give up. But, if that kind of love is from the Lord, sabi nga po, mapapagod tayo, pero hindi tayo hihinto. Amen po, to share the love of God. Ayan po, may illustration lang po kung inano dito para po mas madali po nating maalala. Ayan po, living in the love of God, first we have to abide. And if we abide in the love of God, we should walk on it. Tama po ba? Lakaran natin. We have to do it with action. And in truth, kailangan pong may gawin tayo dun sa pagmamahal ng Diyos. And as we walk on it, we have to testify it to others. We have to be a witness of God's love to others. Share the love of God. Be a channel of God's love to others, especially po dun sa mga hindi pa po nakakakilala sa Diyos or wala pang pagmamahal ng Diyos sa kanilang mga puso. At once we testify it, sabi nga po, again, we have to abide in the love of God. Sabi nga po, di ba, yung abide is continuous, yung to stay. So, kaya po, yung makikita nyo yung arrow, paikot siya. Kumbaga parang, pag hindi po tayo umalis dito, we will be able to continuously to give love to others. Amen po ba?
we will be able to be a channel of God's love to others na sabi nga po hanggang sa kunin tayo ni Lord sa mundong ito. Kumbaga, hindi po tayo mananawa na maging channel ng pagmamahal ng Diyos sa ibang tao. Pag po we keep on abiding sa pagmamahal ng Diyos, we walk on it, we testify on it, at ganun ulit, abide in the love of God, walk on the love of God, testify the love of God. Amen po? Ayan, so, ito po yung ilan sa mga last 3 verses po natin, ay 4 pala po. Sabi po sa 1 John 4, verse 20 to 21, sabi po dito, if someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. Di ba po, ito rin po yung sabi kanina sa John 15. For he who does not love his brother whom he has seen, how he can love God whom he has not seen? Tama naman po, di ba? Kung yung mga tao po na nakikita natin, hindi na natin mapakita sa kanila yung pagmamahal natin or hindi na natin sila maibig-ibig, how much more we can love God whom we cannot see. Tama po ba? Kumbaga, sabi nga po, hindi po natin madadaya si Lord. Pag mag-isa na lang po tayo, di ba? Kumbaga parang if lahat ng kasama natin tulog na or ikaw na lang, mag-isa ka na lang sa kwarto mo. Sabi nga po, let's reflect na sa buhay po ba natin. Can we say that Jesus is enough in my life? Na Jesus is more than enough na kahit na ikaw na lang sa mundong ito, kumbaga parang iniwan ka na ng mga mahal mo sa buhay, ng kapatid mo, or ng mga kaibigan mong malapit sa'yo, or kung sino man, can you still say sa sarili mo, sa puso mo, God's love is more than enough in my life? Amen po ba? At sabi nga po, dito, sabi nga, verse 21, and this commandment we have from Him, that he who loves God must love his brother also. Ayan po. Na yun nga po, na kahit na nasaktan ka na, ano pong tawag doon, nilaglag ka ng kaibigan mo or ng kapatid mo, may ginawa sa'yo hindi maganda, can you still love that person? Can you still give love to that brethren po? Pag po sa sarili natin, talagang mahirap, di ba? Magtatanim tayo ng sama ng loob, or aalalahanin natin, ito nga yung ginawa niya dati ito nga yung mga sinabi niya sa akin ito nga yung kaya hanggang dito na lang ako, ito na lang yung ibibigay ko. Ayun po ba yung kind of love na natanggap natin sa Panginoong Jesus? Di ba ano po ba sabi niya sa John 15? Love one another as I have loved you. Paano po ba tayo minahal ni Jesus? Kahit gaano kalaki yung kasalanan natin, di ba? Sabi nga po, kasing laki man ng barkong Titanic na lumubog, yung kasalanan natin, the love of God is bigger than that ship. Sabi nga po, ang illustration, katulad ng dagat na napakalawak. Ganon din po sa ating mga buhay. Kahit na may mga tao na paulit-ulit na nagkakamali sa buhay natin, or paulit-ulit yung ginagawa nila against us, or pag sa sarili po natin, hindi natin maipapadama yung totoong pagmamahal sa kanila. But if it is from the love of God, we will be able to love them even though they are not unlovable at all. Amen po ba? Kahit na hindi nakamahal-mahal yan tao na yan. Pero kung ang pagmamahal po ay galing sa Diyos na dumadaloy sa puso natin, sabi nga, ayun din po yung maipapadama natin sa kanila or dun sa mga tao na yon. Amen po ba? Kaya nga po sabi dito sa 20, kung may magsabi daw po na mahal niya ang Diyos, pero kinamumuhian niya yung kanyang kapatid, di ba? Ano po sabi dito? He is a liar. Kasi sabi nga po, dapat po parallel, di ba? Loving God and loving others, loving people. Amen po. Dahil ayun po ang nais ng Diyos. Amen po. So, sabi nga po, kaya po yung natin is, love conquers all. Tignan lang po natin sa 1 Corinthians 3 verse 4 to 8.
Sabi po dito, love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never fails. Amen po. So sabi nga po, love conquers our selfishness. Love conquers our fear. Love conquers our ego, our pride. Love conquers our shame. Love conquers our failure, our disappointments. Love conquers our sin, our offenses. Love conquers every rejections na mga natanggap po natin. Lahat ng mga, kumbaga, sabihin natin na pangit. Sabi nga po, the love of God conquers it all. And sabi nga po, if we receive that kind of love na nanggagaling po sa Diyos talaga, that love of God will enables us to, eto na po, yung sa John 15:30 na key verse natin, we will be able to lay down ourselves for others. Amen po ba? Matututunan na natin na, kumbaga, ibigay, yun nga po, ibigay yung natin, yung time natin para sa iba. Kung dati ayaw mong humawak ng Bible study, dahil tinanggap mo yung totoong pagmamahal ng Diyos, magkakaroon ka na ngayon ng desire to handle kahit ilang tao lang yan, na small group na wherein sa kanila mo maibabahagi yung pagmamahal ng Diyos. Amen po ba? That kind of love will enable us to forgive the sins of those who have offense us, or yung mga na-offend po tayo sa kanila, or tayo yung naka-offend sa kanila. We will be able to release forgiveness and give forgiveness as well. That kind of love will enables us to be secured. Ngayon po, maraming kabataan, they are finding their security sa social media, o kaya po, just to be in a relationship, or to others, sa mga games, or kung saan-saan pa, na parang pag yung pinost nila, may nag-like ng 20, 30, 50, 100, parang proud na proud sila na, wow, ang daming nag-likes. That's not the true security na nais po ng Diyos. When we receive the love of God, the love of God will make us secure. Amen po ba? Lalo na po sa mga kabataan, the world is trying to take us out sa sa nais ng Diyos. But if you will just allow yourselves to be filled with the love of God, makikita mo yung sarili mo na you are walking sa nais ng Diyos sa buhay mo. But yun nga po, sabi nga, because only in the love of God, we will be able to be secured. Amen po? Even sa mga mag-asawa, yes, it is good thing na alam mo na mahal ka ng asawa mo, pero sabi nga po, ang security pa rin po natin dapat ay nasa Diyos. Amen po ba? Sa mga magkaibigan, or sa mga magkapatid, sa mga magulang, or in every kind of relationship, our security must be on the love of God. Amen po ba? In the love of God. And sabi nga po, that kind of love will enable us to be fearless. Di ba? Kasi sabi nga po, pag wala yung totoong love, may fear. Tama po ba? Pero pag we have the love of God into our lives, we will be able to become fearless. Amen? Magiging matapang ka na ngayon to stand, to preach the love of God, to share the love of God. Na kung dati, takot na takot ka na maghayag tungkol sa Panginoon. Ngayon, because you receive that kind of love, you will be bold enough to share the love of God to others. And that kind of love will also humbles us. Yun nga po, na kaya nga po yung pinag-aralan po natin, di ba? As we abide in Him, kumbaga we are telling to ourselves, Lord, pag sa sarili kong pagmamahal, hindi ko po talaga kaya. That's why I need you. I abide in you because you are the true source of the love. Di ba po? The greatest love. Amen? And sabi nga po dun sa, binasa natin na sa dyan sa 1 Corinthians 13, di ba?
that kind of love enables us to bear, to believes, to hopes, endures all things. Ibig sabihin po, kahit gaano man kabigat yung dinadala nating problema, ano man yung mga, kumbaga parang hindi pa magagandang bagay, we can still hope that there is a great future that the Lord has prepared for us. Amen po, yung promise niya sa Jeremiah 29:11, we can still believe God's promises sa atin pong mga buhay. Amen po, na kahit na sa tingin mo ngayon, parang wala ng pag-asa, there is always hope in the Lord Jesus Christ. At sabi nga po, we can endure any temptation or any trials or testing po na ating kakaharapin because the love of God shared abroad into our hearts through the Holy Ghost. Amen po ba? Amen. So, ayan po. Balik lang po tayo sa last verse po natin sa John 15, verse 11 to 13. Sabi po dito, si Jesus po nagsasalita, "These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full." Sino po makakapagsabi na sa kanyang puso, lalo na pag mag-isa ka, you have that kind of joy into your heart? Or pag mag-isa ka na, feeling mo empty ka. Pag mag-isa ka na, feeling mo parang, kumbaga parang insecure ka. Meron kang mga bagay na parang hinahanap mo na parang walang joy sa puso mo. At wala ring peace. Pag ganun po, ibig sabihin, baka hindi ka nagtatap dun sa true source of love. Kasi po, when the love of God is there, sabi nga po, di ba? Pag po nag-abide tayo sa love ni God, sabi nga po dito, kaduktong po ito nung binasa natin kanina, sabi po ni Jesus, "My joy may remain in you and that your joy may be full." Pag po nakatap tayo sa love ni Jesus, magkakaroon tayo ng joy, unspeakable joy into our hearts. At sabi nga po, and also the peace will be there. Di ba kaya nga po dun sa fruit of the Spirit, ano yung pagkakasunod-sunod? Love, joy, peace, di ba? Long suffering, patience, and so on and so forth. Pero po nauna yung love. Kasi po, when the love of God is in our hearts, nagfa-follow na lang po yung joy, nagfa-follow na lang yung peace, yung kindness, yung gentleness, yung goodness, yung self-control, di ba po? And so on and so forth. Magfa-follow na lang po siya. Kaya po, sa umaga pong ito, I encourage each and every one of us, let's receive that kind of love na nais po ng Diyos na ibigay sa ating mga puso. Hindi lang po tanggapin natin na mag-overflow po yung love na yon sa ating mga buhay. Amen po? Because there is power in the love of God. Amen po? Can we say it aloud? There is power in the love of God. Amen po. Can we all stand up sa umaga pong ito? And I pray na namnamin po natin ang pagmamahal ng Diyos sa ating mga puso sa umaga pong ito. Let's allow our hearts, allow ourselves to be soaked in His love, to be soaked in the love of God sa umaga pong ito. And if there are any areas po sa ating mga buhay na parang ang hirap pang magpatawad, ang hirap pang mag-release ng forgiveness dun sa tao na yon, ang hirap pa na parang mahalin siya kasi dahil sa mga ginawa niya. Let's remember the love of God sa ating pong mga buhay. Amen? Anong klaseng pagmamahal yung binigay ng Diyos po sa atin? Walang limitasyon, di ba? It's an ending love. It's infinite love. Na sa umaga pong ito, tayo pong nandito sa tahanan ng Diyos. Maging kayo pong nandyan sa inyong mga tahanan. Let's position ourselves to receive the love of God, to receive that kind of love na nais po ng Diyos. Amen po? Yes, Lord, here we are, O God. Lord,
Let your love overflow to each and every one of us this morning, O God. Na hindi po matapos, Panginoon, na mag-tap kami sa love mo ngayong umagang ito. But help us always, O God, Lord, to our hearts will be a vessel of your love, O God. Hallelujah, hallelujah. Let's sing this song. Lord, I've come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil our eyes that we may be able to see you, O God. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you lay in me. Oh, renew our minds tonight. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near,
Your spirit leads me on by the power of your love, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Oh, yes, oh God. By the power of your love, oh God, Lord, transform, oh God, and change us, oh God, from your glory to glory. This very moment, kung alam mo po sa sarili mo that you haven't yet received that love na ino-offer, the greatest gift na binibigay ng Diyos sa bawat isa sa umaga pong ito. Just open your heart. Receive that love of God into your heart. At kung kayo man po ang sa umaga pong ito that you know your heart is already hardened dahil sa mga nangyayari na parang may kalyo na yung puso mo ngayon, that you can't give love anymore to those person, to that person na nakasakit sa'yo, na naka-offend sa'yo. Let the love of God soften your heart. Let the love of God change your heart. At sa umaga pong ito, if you know that you are the person that once again you need to tap in, to abide in the love of God, just open your heart. Just open your heart to receive His love. The Lord will pour out His love to each and every one of us this morning as we open our hearts to Him, as we allow Him to fill our hearts with His love, to fill our cups with His love, and not just only to fill it up, but to overflow in His love. Overflow in His love. Yes, oh Lord. Can we just take time to pray individually? Ikaw po mismo, pour out your heart to Him. Pour out your heart to the Lord. You and the Lord can only know the very status of your heart, the very status of your life. Sige po, let's just take time. Every one of us, don't let this time na lumipas na hindi mo maranasan ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo sa umagang ito.
have an abundant life, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Oh Lord. Yes, oh God. If someone here, the enemy is telling you that you are forgotten, that you are no longer in the eyes of the Lord, dahil sa mga nangyayari sa buhay mo, reject the thoughts from the enemy and receive the love of God. Receive His love for you. You are precious in His sight. The Lord is longing for you to go back to Him. The Lord wants to embrace you with His love. Receive His love right now. Receive His unending love to your heart in the name of Jesus. Yes, Lord, let every spoken words of the enemy, let every thoughts that comes from the enemy be, Lord, yes, oh God, be removed by your love, oh God. Yes, Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, you are loved. You are loved by the King of Kings. You are loved by the Lord of Lords. You are loved because He laid down His life for you. Yes, oh God. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Yes, oh God. Pinapalitan ni Lord yung rejection na natanggap mo. Yung mga masasakit na salita na nabigay sa'yo, na nasabi sa'yo. The Lord is changing it. The Lord is erasing it by His love. And He is comforting you right now. He wants you to know that He really loves you so much. The love of God is for you. And you just have to receive it into your heart. Receive it by faith. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. He still loves you and He's still calling you to be home with Him, to be with Him. Just like that prodigal son. The father was just waiting for the child to come back. At nung umuwi ang anak, hindi question ng ama yung anak, but he just gave the coat, he just gave back the ring. Yes, the Lord is just waiting for you to come back to Him. His calling for you is irrevocable. You have been called and you have been chosen by God. As John 15 says, that God has chosen you and called you to be His own, to bear fruit for Him. Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Oh Father, this very moment, oh God, Lord, we humble before you, oh God, and given, Lord, as your church, as the body of Christ, oh God. Lord, we repent if there were times, oh God, na Lord, Panginoon, dumating, oh Diyos, ang mga pagkakataon na Lord, na may mga nagkakanya-kanya, may mga nagkakampi-kampi, Panginoon, may mga nagsasalita against each other's brethren, oh God. Lord, as a church, oh God, we repent, oh God. We repent, oh God, and we turn back to you, oh God. Lord, let your love, oh God, Lord, yes, oh God, Lord, cover, oh God, the multitudes of sin, oh God. Let your love, oh God, Lord, erase, oh God, every pain, oh God, every, oh God, Lord, anger, oh God, Lord, every disappointment, oh God. Let your love, oh God, remove, oh God, Lord, yes, oh God, those, oh God, hurtful moments, oh God, the Lord, yes, oh God.
but we may be able, oh God, Lord, to see your love to each and every one of us, oh God. Let your love overflow, oh God, to your church, oh God. Let your love overflow, oh God, to the body of Christ, oh God. The Lord, the division will be destroyed, oh God. Lord, ang sectarianism, oh God, ay ma-destroy, oh God. But only your love, oh God, will prevail to your church. Your love, oh God, Lord, yes, oh God, will be able, Lord, to overflow into the hearts, oh God, of your people, oh God, of your church, oh God. Yes, oh God, yes, oh God. Lord, yes, oh God. Oh, yes, oh God, we abide in your love because only in your love, oh God, yes, oh God, we will be able, Lord, to unlove those unlovable, oh God, to release forgiveness to those who have offended us, to those who have hurt us, oh God. Lord, we thank you, oh God. We thank you, oh God, because you have first loved us, oh God, and that's why we will be able to love you back. We will be able, Lord, to love our brethren, oh God. Yes, because you have first loved us, oh God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. As we will sing this song again, hold me close. If you have a family member na kasama po sa lugar na ito, can you hug your brother, your sister, your mother, or kung kapatid mo po, can you give a hug to ano po, sa inyong pong mga kapatid, sa inyong mga magulang, whoever you are with sa umaga pong ito, maging ganyan sa inyo rin pong mga tahanan. Give a hug to your loved ones, to your sa mga anak niyo po, sa inyong asawa, or sino man ang katabi nyo. Let the love of God shed abroad into our hearts this morning. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your For the very last time, oh, hold me close, And hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. we thank you, Father God, for your love. Thank you,
this morning, oh Father God. Lord, we pray, oh Holy Spirit, help us, oh God, Lord, to live every day of our lives, oh God. Lord, with your love into our hearts, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Receive all the highest praise and glory and honor that belongs to your name alone. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Can we all be seated? Amen. Tayo po'y dumako sa offering po natin. Sa ating pagbibigay po sa ating Panginoon. So basahin po natin sa ating mga Bible po sa Mark chapter 10 verse 17 to 22. Sabi po dito, as Jesus was starting out in his way to Jerusalem, a man came running up to him, knelt down and asked, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" Jump po tayo sa verse 19. Sabi po, but to answer your question, you know the commandments. You must not murder, you must not commit adultery, you must not steal, you must not testify falsely, you must not cheat anyone, honor your father and mother. Teacher, the man replied, I've obeyed all these commandments since I was young. Looking at the man, Jesus felt genuine love for him. There is still one thing you haven't done, he told him. Go and sell all your possessions and give the money to the poor, and you will have the treasure in heaven. Then come, follow me. Verse 22, At this man's face fell, he went away sad, for he had many possessions. So ito pong, sa verse po na to, nabasa po natin na there was a rich young man and he asked Jesus kung paano po siya makakapasok sa kingdom ng Panginoon, paano siya magkakaroon ng eternal life. And the Lord said na kailangan niyang gawin yung 10 commandments. And sabi naman nung young man na yon na nagawa ko na simula pa nung bata, lahat ng commandments na yon. So wala siyang palya doon sa 10 commandments na yon. Pero nakita ng Lord, meron pa siyang isang hindi nagagawa. And that is to give, to sell and to give yung ari-arian niya sa mga taong nangangailangan. And nung sinabi ng Panginoon yon, di ba, ang sabi po dito, lugmok po siyang umalis, malungkot po siya. Kasi bakit? Hindi po na-cultivate yung love sa buhay, sa puso po niya. Hindi niya po na-receive yung great love na nanggagaling sa ating Panginoon. Di ba po? Na hindi niya po kayang i-give up yung ari-arian niya para sa ibang tao. And, di ba po, dun sa John 3:16, ano po ang sabi doon? For God so loved the world. So sinabi po ng Panginoon na mahal niya tayo. And ano pong kasunod doon? He gave His only Son. So sa sinabi niya po na mahal tayo, may kasunod po na action. Di ba po? Malalaman po natin sa isang tao, once we know na talagang mahal niya tayo, makikita natin sa actions, mararanasan natin. And same din po sa atin, if we are overflowed with God's love, di ba po, wala pong maghihinder sa atin to give our best, to give yung mga blessing na binigay niya sa atin. No one will hinder, or kahit anong bills man, o mga bayarin na meron tayo, hindi yun maghihinder sa atin na ibigay yung dapat sa Panginoon, yung 10% natin, yung offering natin. And ayun po, kung sa buhay po natin ngayon, sa pagbibigay po natin, let's use the love of God na ayun nga po, sa pagbibigay po natin, wala pong maghihinder sa atin, yung doubt, yung worry na ano ang meron pa bang matitira sa atin pag nagbigay tayo. But let's use the love of God na sa pagbibigay po natin sa ating Panginoon ngayong oras pong ito, is punong-puno po ng kagalakan at pagmamahal po yung puso natin sa pagbibigay po natin sa ating Panginoon. Amen? So tayo po ay manalangin at hawakan po natin ang ating mga kaloob sa ating Panginoon. Yes, hallelujah, O God. Yes, O God. Thank you, Panginoon, sa mga pagpapala, Panginoon, na ibinibigay niyo, O God, sa bawat isa, Panginoon. Lord, we recognize, O God, na ang mga pagpapalang ito, Panginoon, ay nanggagaling lamang sa iyo, O God. That's why, O God, here we are, O God. We will give it to you, O God, what is due to you, O God. And tunay nga, Panginoon,
Fill us with your love, O God, na tunay nga, O God, as we give this morning, O God, our hearts are full of love and joy, Panginoon, sa aming pagbibigay, O God. Tunay nga, O God, as we give, O God, you alone be glorified, O God. And Lord, let this blessing, O God, be used, O God, for the expansion of your kingdom, O God. Let this blessing, O God, be a blessing also to other people, Panginoon. Thank you, Panginoon. We give you all the glory, all the praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. Are you ready? Angels we have high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Christ whose birth the angels sing, come adore our bended knee. Christ the Lord, the newborn King. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan. Tuloy-tuloy po ang ating morning devotion. Every Monday, Wednesday, and Friday po yan ng 9 a.m. Mapapanood po natin dyan ng ating mga pastor dito po sa Bacoor and maging sa Mindoro at Pangasinan po. And then, mapapanood po natin yan sa ating Jesus Believes That Up Church na Facebook po. And tuloy-tuloy po ang ating Monday, Wednesday, Friday naman po ng gabi ang ating Thanksgiving worship po every Monday. And midweek naman po every Wednesday and soaking po every Friday. And tuloy-tuloy din po ang online prayer gatherings ng mga fathers every Monday to Saturday ng 4 po yan ng umaga. Sa mothers po, Monday to Saturday every 5 a.m. And sa pastors po, Monday to Friday ng 5 a.m. po. Sa mga mothers po and fathers po na gusto pong mag-join, pwede po tayong makipag-coordinate po sa kanila kung gusto po natin mag-join. Yan po, ang kanilang prayer po ay via Facebook Messenger. And yan po, sa mga nais po na mag-share po ng testimony nila or ihayag po yung mga ginawa po ng Lord sa kanilang buhay, pwede po nating
i-contact po si Pastora Chic via Facebook po para makapag-record po tayo ng ating testimonies po. And ayan po, ngayon pong next week po, ang darating po na linggo po, next week po ay ang ating pong Christmas party at magkakaroon po tayo ng exchange gift. For kids po, ang price po ng exchange gift ay 100. For youth po ay 150 and for adult po ay 200 pesos. And reminder din po, pwede po tayong next week magdala po ng sarili po nating food to share para po sa ating lahat po. And ngayon pong darating na December 31 ay Worship Explosion po. At live din po to sa Jesus Be Lifted Up Church. Sasalubungin po natin ang bagong taon na may pagpupuri po sa ating Panginoon. And last naman po, i-follow po natin at i-like po ang ating social media account. Sa Facebook po, ang pangalan po ay Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube naman po ay JBLU Church. Yan. Pwede po natin i-click po yung notification bell para every time po na magla-live po yung church, makikita po natin agad na start na po yung live. And sa JBLU Church naman po na YouTube account, makikita po natin dito yung mga nagdaan po natin na live kung gusto po ulit natin mapanood ito. Yun lamang po. Amen. So tayo po muli ay tumayo sa presensya nating Panginoon. And once again, we will sing, and we will dance, and we will rejoice dahil nga po papalapit na ang Pasko. Amen. So tayo pong lahat ay muli aawit sa ating Panginoon. Amen. Joy to the world. Receive her King. Let every heart prepare Him. In heaven it shall sing. In heaven it shall sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let all their songs implore. By fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Joy, unspeakable joy, an overflowing well, no tongue can tell. Joy, unspeakable joy, rises in my soul, never lets me go. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. Joy, unspeakable joy, an overflowing well, no tongue can tell. Joy, unspeakable joy, rises in
soul, never lets me go. Joy, unspeakable joy, an overflowing well, no tongue can tell. Joy, unspeakable joy, rises in my soul, never lets me go. Joy, unspeakable joy, an overflowing well, no tongue can tell. Joy, unspeakable joy, rises in my soul, never lets me go. Tayo dadako sa ating huling panalangin. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Maraming salamat, Panginoon, sa pagsama mo sa amin, Panginoong Diyos, sa buo naming gawain, Panginoon, sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa pag-ibig mo, Panginoong Diyos, na lagi mo, Panginoong Diyos, ibinibigay sa bawat isa sa amin. Maraming salamat, Panginoon, maging sa salita mo, Panginoong Diyos, na pinahayag, Panginoon, ng iyong anak. Ang pag-ibig, Panginoong Diyos, na siyang halaga sa lahat, Panginoon. Dahil, Panginoon, punta ka dito sa lupa, Panginoong Diyos, upang bahagi, Panginoon, ng iyong pag-ibig. Maraming salamat, Lord, sa lahat, Panginoon, ng nakisama, Panginoon, sa loob ng mga tahanan. Patuloy mong punuin, Panginoong Diyos, ang pag-ibig, Panginoon, sa puso ng bawat isa. At ang pag-ibig mo, Panginoon, ang laging manatili, Panginoong Diyos, sa aming mga buhay. Upang, Panginoon, lumakad kami, Panginoong Diyos, nang naaayon, Panginoong Diyos, sa iyong kalooban. Maraming salamat, Lord, maging Panginoon sa anak mo na nagbahagi ng iyong salita. Patuloy mo siyang bigyan, Panginoong Diyos, ng kalakasan. Patuloy mo siyang bigyan, Panginoong Diyos, ng iyong kabutihan at pagmamahal. Yakapin mo siya, Panginoon, araw-araw. At bigyan mo siya, Panginoon, ng katalinuhan, Panginoon, upang, Panginoon, mas marami pa, Panginoong Diyos, ang may bahagi niya, Panginoon, ng mga salita mo, Panginoon, sa lahat, Panginoong Diyos, nangangailangan, Panginoon, ng iyong kapayapaan, ng iyong kaligtasan. Thank you, Lord, sa paghiwa-hiwalay namin, Panginoon, sa umagang ito. Hiling namin, Panginoon, ang iyong pagsama, ang iyong gabay, ang iyong proteksyon, Panginoong Diyos. Ang maranasan ng bawat isa, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoong Diyos, sa aming pansamantalang tahanan. Lord, sasamahan mo kami. Gagabayan mo kami. At ikaw, Panginoong Diyos, ang siyang sumama sa amin, Panginoon. Ang kapayapaan, Panginoon, maging, Panginoong Diyos, ang katagumpayan, Panginoon, ay mararanasan ng bawat isa. Lord, thank you sa lahat, Panginoong Diyos, ng pag-ibig mo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa kapayapaan mo. Maraming salamat sa pagmamahal mo. Hiling namin, Panginoong Diyos, sa umagang ito, na ikaw lamang, Panginoon, na maghari sa aming mga buhay at sa aming mga puso. Sa iyong matamis na pangalan, itong aming dalangin. Aming Panginoong Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin.
Ano man